So dumating kami kagabi alas 2 ng madaling araw. Umalis ng Valenzuela alas 2 din dumating dito. Tara na magsawa kahit saan mo man gusto. Joe Marian TV. Tutarek na. Nabangga. Umakyat dito. Tapos bumalik. Yung siyempre mabilis. Nasura. Nakabunggo. Warak yung sakyan. Saan yung card mo last? Ayan. Ako ay kasabi ni Patricia. Ako ay kaya na pa. Nagdating na. Tapos dito. Basta mula nung pupasok natin, yun ang bayad. 129 tapos 434. Magkano? Yun na pala. Magkano? Kasi na pala. Okay, maya naman. So baka maikat tayo. Hindi mo pala Dapat nakaready passport nyo. Passport. Hindi ako kaya. Ito na po. Expire. Quezon na tayo, no? Oo. Ito, Quezon na to. Hindi lang siya monetize pero kasi Nada siya sa duwa mo. kaya lagi may ads na. Wala ba nga di? Natin? Wala. Pero hindi sa akin hinawapunta yung Kasi ba meron? pero kasi hindi naman Yung dalawa. Eh, pwede na. Bonbon yun. Tsaga-tsaga lang. Dilaw. Dilaw. Traffic. Yun, magpunan maganda. Traffic. May anak doon na lang po. Tapos sila nga ang mga still ako nga. Manila shade. Mami, doon pa ako mahilo. Wala tayong barya. Pag-uwi na lang natin. Pagbalik na lang natin. Barya, sir. Ay pala sugunta, ano? Ayaw. Yung primera, oo, gawin na pag-primera. Hindi bagong palit ng ano eh. Teka. Wala na, doon na. Ayun doon may korbada. Kasi yun ang mahirap na trabaho. Hindi ko sa piso. Oo. Ito po na, babalik pa tayo eh. Meron pa doon na. O, dagdag. Oh, thank you. Ito pa isa. Ayan, so dito na kami sa Pagbilao, Quezon, Sigsag. Ayan, kakain muna kami. Dito kami madalas kumain, ayan, kasi may mga cottage na pwedeng kainan. At saka masarap dito mag-stop over. Malamig dahil marami siyang puno. So kain lang muna kami. Time check pala natin alas 6:15. So umalis kami ng Valenzuela alas 2:20 yata yun. Yung mga ganon. Ayan, pakakain ito, tuloy-tuloy na yung aming biyahe. Tiyak na gabi na darating ng Bicol. Siguro mga 12 or 1 kami darating doon sa lugar namin. Yan, sige. Ayan. Tulad na lang kayo ni Fleming. Lilipat na lang. Papayag yung may-ari niya. Pag hindi yan
Pero may busit, merong hindi. Hindi magpapain. Ay, hindi. Si Inyang. Okay, naranasan ko yun. Oo nga, di ba nga? Ito muna kami ulit dito sa Ono Gas Station sa Lopez, Quezon. Medyo may mga nire-repair bago makarating dito, kaya yun ang nagpapatagal sa biyahe. Ayan, check muna tayo ng ating mga gulong. Okay pa. Isa. Okay. Isa. Bakbak yung pintura. Ayan, pahinga muna kaunti habang nagsi-CR din yung mga kasamaan ko dito sa Ono Gas Station sa Lopez. So dumating kami kagabi alas 2 ng madaling araw. Umalis ng Valenzuela alas 2 din dumating dito. At ngayon maliligo tayo sa Ilogs na naman, private resort. Malaki ang taas. Malaki dalawa. Dali ko lang kayo papunta dito eh. Hay, lang kayo papunta dito. Dali. Dali na. Oh, yan. Dahil ko paniitan o. Oh. So, mainit. Hindi nagsunod-sunod. Parang mainit. Wala naman sa hindi kaya natawa. Pakita natin na mas maganda kalsada dito kaysa doon. Talisay. Basod. Ganda, no? At pala dito, mga tartublas. Dito na tayo lagi dadaan. Oh, dito na, bugdosan na nun. Anin naman natin yung shortcut na malubak. Dito, Oo. di baling ikot, surbog. Dadaan pa tayo ng sigsag dun sa ano? Dadaan natin yun. Yung sigsag, dadaan pa sa sigsag dadaan natin. Pero hindi natin masasapol yung mga lubak. Ano? Saan ka